Amen. Praise God. Magandang gabi sa ating lahat. Isa na namang mapagpalang gabi ang tayo po ay binigyan ng Panginoon upang tayo po ay magkadaupang palad sa pamamagitan po ng social media and of course to study the Word of God para matutunan natin kung paano ba ang mga dapat natin gawin to experience the breakthrough in our life, in our spiritual life, and also in our life outside, no? Kaya sa gabi ito, sama-sama po tayong mag-aral ng salita ng Diyos. Ako po ang inyong lingkod, Pastor Gab Cruzada, ng Jesus Believed Up, Alaminos, Pangasinan, at binabati ko ang bawat isa, maging ang mga kamanggagawa sa ubasan ng Panginoon. Sige po, bago po tayo magbasa ng banal na kasulatan, ay tayo po ay patuloy na magpabalot sa ating Panginoon ng kanyang kapangyarihan. Lord, ikaw ang patuloy na umilo sa buhay namin sa gabing ito, Panginoon. At wala kaming ibang hangad, kundi bigyan mo kami, Panginoon, ng sapat na talinong karunungan kalaman. Lord, ikaw ang magbukas ng kaisipan namin. Ikaw patuloy na maitaas sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. As I said a while ago, pinag-aaralan natin ang salita ng Diyos upang tayo ay patuloy na makaranas no, ng iba't ibang kapangyarihan ng Panginoon. And especially today, no, tayo po ay naroroon na yung pang magkaroon tayo ng breakthrough in our spiritual life, in our personal life, in our family life. So, sa gabi ito, sama-sama po natin basahin ang aklat po ng Job. Yan. Beginning Job chapter 1 beginning verse 1 up to verse 12, no? Sige po, ito po ay basahin po natin sa New King James Version. There was a man in the land of Uz whose name was Job, and that man was blameless and upright, and one who feared God and shunned evil. And 7 sons and 3 daughters were born to him. So meron siyang 7 anak na lalaki at 3 anak na babae. Also his, possessions were 7,000 sheep. So ang dami. 3,000 camels, 500 yoke of oxen, 500 female donkeys, and very large household. So that this man was the greatest of all the people. Tignan niyo po ito kasi ay pinapakilala kung paano si Job. So that, makita niyo po, this man was the greatest of all the people of the east. And his son would go and feast in their houses each of his appointed day, and would send and invite their 3 sisters to eat, drink with them. So it was then, when the days of feasting had run their course, that Job would send and sanctify them, and he would rise early in the morning and offer burnt offering according to the numbers of them all. For Job said, it may be that my son have sinned and cursed God in their heart. Thus Job regularly Satan attacks Job's character. Nakita niyo po kung paano po si Job ay naging malapit sa Panginoon, ano po? At talaga pong napakayaman niya. No? Tuloy po tayo, verse 6. Now, there was a day when the sons of God came to present themselves before the Lord, and Satan also come along them. And the Lord says to Satan, from where do you come? So Satan arose on the earth, and from walking back and forth on it. Then the Lord says to Satan, have you considered my servant Job, that there is none like him on the earth, a blameless and upright man, one who fears God and shuns evil? So Satan answered the Lord and said, does Job fear God for nothing? Yan. So, uh, tingnan niyo po Satan kung paano magsalita. Have you not made the heads around him, around his household, or around of all that he has every side? You have blessed the work of his hand, and his possession have increased in the land. But now stretch out your hand and touch all he has, and he will surely curse you to your face. And the Lord says to Satan, behold, all that he has in your power, only do not lay hand on his person. So Satan went out from the presence of the Lord
Job loses his property and children. The Lord will bless His word tonight, and we will bless by the Lord by His message. So napansin niyo po mga kapatid, meron pong sinasabi dito sa Book of Job, story po ito ni Job, na ito si Job ay mabuting tao, napaka faithful niya sa Panginoon, sabi nga ay without blemish, talagang sabi nga, who fears God and shuns evil, talagang nila, siya, ayaw niyang gumawa ng kasamaan at may takot siya sa Diyos. Okay? At sinabi nga dito, siya po ay mayaman. Pero nung magkita po si Satan at ang ating Diyos Ama, no, nagkita po sila, sabi ng Diyos sa kanya, saan ka galing? Para ako, pabalik-balik ako rito. Sabi niya ganun. Sa earth, dito, pabalik-balik. At siya ay mabuti, di ba? Tapat at may takot sa Diyos at hindi siya gumagawa ng kasamaan. Ayan. So sabi naman ni Satan, hindi ka na may takot lang sa iyan kasi pinagpapala mo siya. Bakit hindi mo siya gawa ng pagsubok o problema para masubok mo? Binigyan siya ng karapatan ng Panginoon, si Satan, to test Job. No? Sabi nga ganun, and the Lord says to test them, behold, all that he has is in your hands. No? Nasa iyong kapangyarihan na, nasa iyong kamay na. Not only to lay hands on this person. So wag mo lang sasaktan siya, wag mo lang siyang sasaktan. No, nasa iyo na ang kapangyarihan, basta wag mo lang siyang papatayin. So Satan went out from the presence of the Lord. Job loses his property and children. So yung po yung nangyari kay Job, no? Ito, bigyan lang po natin ng short na message po. Nagkaroon po ng pagsubok diyan si Job, and I know, no, na marami na po nakakaalam sa istorya po ni Job, but this thing is, nagkaroon siya ng pagsubok. Na ang pagsubok na ito, inalaw po ng Panginoon kay Job. Pero si Satan po ang gumawa. Ano po yon? Sabi po, nawala po ang lahat ng kayamanan, maging ang kanyang mga anak. Remember, sabi po doon, meron siyang 7 anak na lalaki at 3 anak na babae. Okay? Now, makikita natin dito mga kapatid, if you read the whole book of Job, napakarami po nang nangyari sa kanya dyan. Andyan po yung persecute siya ng kanyang mga kaibigan. After po na mawala ang kanyang property, mamatay ang kanyang mga anak, no? Lahat po, no? Sabay-sabay po nangyari yan, ano? Nagkaroon po siya ng sakit, no? According to the Bible, nagkaroon siya ng bukol o sugat sa mula ulo hanggang sa talampakan. Ano po? Isipin niyo po, nawala na siya ng kayamanan, nawala ang kanyang mga anak, no? At yung mga pangyayari sa buhay niya, masakit na yan, ano po? At nagkaroon pa siya ng sugat, no? Nasabi doon ay nagkaroon siya ng, sa ibang version po, nagkaroon po siya ng pigsa. Yung iba sugat, no? Pero the mere fact na nagkaroon po siya talaga ng sugat mula ulo hanggang paa, parang masakit na po yun talaga, ano po? And eventually, no, siya po ay talaga pong tinuligsa ng kanyang asawa, ng kanyang kaibigan, ano po? At dumating na nga yung point na nakakapagsalita na si Job, no? Nagtatanong na siya sa Diyos. Pero ang pag-usapan po natin mga kaibigan, mga kapatid, mga magulang, no, sa gabi ito is the moral story of Job to experience breakthrough. So dito po makikita natin kay Job po, no, sabi ng Panginoon, ito mabuting tao ito, no? Blameless, no? Wala kang makitang kasalanan diyan at siya ay galit, no? Hindi siya gumagawa ng kasamaan, no? Sabi ganoon, is blameless and upright man one who fears God and shuns evil. So ito po yung pagmamalaki ng Diyos Ama sa kanya. Pero eventually, yun nga po, inalaw po na masubukan to si Job. Ito na po, yung matinding pangyayari sa buhay niya. Okay? Nagkaroon po siya ng, nawalan po siya ng anak, nawalan po siya ng kayamanan, nagkaroon siya ng sakit, no? Mula ulo hanggang talampakan, nagkaroon siya ng sugat, at yung mga kaibigan niya, yung best friend niya, no? Pinersecute na siya, tinuligsa na siya. At yung asawa niya, sinasabihan siya na talikuran mo na, kalimutan mo na yung Diyos mo. So makikita mo dito mga kapatid, meron pong grabing nangyayari po sa buhay ni Job, no? But if you read the whole book of Job, no, makikita niyo po how this man
become the apple of the eye of God. No? Sabi nga siya ay blameless. Now, pag-usapan natin, the moral history of Job to experience breakthrough. Now, what are the moral story of Job to experience breakthrough? No? Ano ba yung nakikita mong may moral value dito sa buhay ni Job, no? Sa nangyari po sa kanya. Katulad nga po ng sinasabi ko, no, siya po ay pinersecute but he stand, no, talaga pong pinangatawanan niya, tinayuan niya po yung pagkakakilala sa kanya ng Diyos, no. Now, meron pong mga bagay, no, na makikita natin dito. Now, what are moral story of Job experience breakthrough? Number one, sabi po doon, God is sovereign over suffering. So tatandaan po natin, katulad po ni Job, even tayo po, no, because Job already experienced this, kahit po tayo, maging katulad po ni Job, na dumaan sa mga ganitong pagsubok, pero kung iisipin niyo po mga kapatid, by our might, ako nga, nung pinag-aaralan ko, nung binabasa ko po ito, iniisip ko pa lang, ramdam na ramdam ko po yung nangyari kay Job, no? Pero iniisip ko pa lang mga kapatid, para ang napakahirap naman ito. Now, maging tayo po, pwede pong mangyari sa atin ang mga bagay na ito, although masasabi natin, pwedeng mangyari yung ganito, pero hindi naman kamukha nito, hindi naman ganito, pero kamukha ng ganito, no? Dadaan ka sa maraming pagsubok ng iyong buhay, dadaan ka sa maraming gusot ng iyong buhay, no? Meron ka mga trials, may mga testing ka, but remember, one thing is, God is sovereign. Number one po, God is sovereign over suffering. Ito po yung dapat nating tinatandaan. Kaya ito po yung moral story, no, na story of Job. Doon po sa nangyari sa kanya, no. Ito po yung makikita mong makapagpapalakas sa iyo na tandaan mo lagi na God is sovereign over suffering. Okay? Tandaan mo to. God is sovereign over suffering. Now, tingnan po natin dito sa sinasabi po ng Bible, sa Isaiah chapter 45. Isaiah chapter 45, verse 7. So, what the Bible says, tingnan niyo po, sabing ganon, I form the light, o nagsasalita po nito mga kapatid, ang ating Panginoon, ang ating Diyos. Okay? I form the light and create darkness. I make peace and create calamity. I, the Lord, do all these things. So makikita niyo mga kapatid, kung paano po sinabi ng Diyos, na sabi niya, I, the Lord, do all these things. Ano po yun? Sabi niya, I form the light and create darkness. Ito po yung, mga kapatid, ito po yung sinabi ng Panginoon dun sa Genesis chapter 1. In the beginning, di ba, nang pasimula, nilalang ng Diyos ang langit at lupa. So there's a light, there's a darkness na ginawa po ng Panginoon. Sabi ng Lord, there be a light, nagkaroon po ng ilaw, nagkaroon po ng liwanag. Siya rin ang gumawa ng madilim, ng kadiliman. I make peace and create calamity. Yes, ang Diyos po ang may gawa niyan. Yung siya po ang naglilika ng kapayapaan sa atin, no? At kaya niya rin pong gumawa ng mga kalamidad. He owns everything in this world. That's why, tandaan niyo po palagi, God is sovereign over suffering. That's why, para ma-experience mo yung breakthrough sa iyong buhay katulad po ni Job, even in your deepest part, sa pinakamalalim na parte ng buhay mo, you are struggling in your life, you are battling with something na trouble in your life, mayroon kang mga pagsubok, no? Mayroon kang testing, may trials in your life, remember that God is sovereign over your suffering. Kahit anong klaseng suffering pa yan, mas makapangyarihan pa rin ang Diyos. Amen? Di ba nga po lagi natin in-example ito? Kung ang pagsubok na pinagdaraanan mo ay kasindaki ng barko, ang solusyon ng Diyos diyan kasindaki ng dagat. Bakit may word na ganon? Because God is sovereign over suffering. So remember what happened to Job when he was persecuted, when he was demoralized by his wife.
na-persecute siya ng kanyang mga kaibigan, o ano-ano sinasabi sa kanya, and yung mga nangyari sa kanya, tapos nagkaroon pa siya ng karamdaman, nagkaroon siya ng sakit, di ba? Alam niyo kung ikaw yan, kung tayo po yan, ano, kung sakali man tayo po, ano kaya ang mangyayari, ano po? Lalo na kung mahina po yung faith kay Lord, no? Kaya dito tinuturuan tayo, no? Remember what the things happening to you. Kahit maliit yan, kahit malaki yan, meron pa ring mas mataas diyan. None other than our God. No, remember this. God is sovereign over suffering. No, yung number one, no, na makikita natin doon po sa moral story of Job, no, to experience breakthrough. So sometimes you will experience suffering in our life, pero hindi katulad po ng kay Job. Pero alam niyo po, minsan maliit na nga lang yung pinagdadaanan natin, parang hirap na hirap pa tayo. What more kay Job? Okay? What more kay Job na isipin mo na wala yung 7,000 na mga hayop niya, ng mga sheep, and 3,000 cows and oxen. Makikita mo yun, ano? Yung pa lang. Tapos yung mga anak niya, sabay-sabay na nangamatay. Alam niyo po, ito po, grabe po talagang pagsubok ito, no? Pero tignan niyo po, no? Nakita ni Job ito, makita rin natin ito sa history ni Job na there is not higher than our God. Tandaan niyo po, kaya tignan niyo po, sinabi ng Lord dito, ulitin ko lang po. Sinabi niya rito, no? I form the light and create darkness. No? I make peace and create calamity. I, the Lord, sabi ng Panginoon, I, the Lord, do all these things. Siya yung gumawa ng lahat ng ito. Kaya alam niyo, wala tayong pwedeng ipagmalaki sa Diyos. Kahit ang buhay natin. No? Kahit na anong meron tayo. Ang Diyos pa rin ang may lalang nito, may likha nito. Yes, pwede natin sabihin na pinaghirapan ko yan. But remember, kahit pinaghirapan mo yan, sa Diyos pa rin galing yan. Because God owns all of these things. Lahat pag-aari po ito ng Diyos. Wala po tayong pwedeng angkinin. No? Yan po yung number one. Number two, sabi po, sabi ko nga po sa inyo, dumating po yung point na si Job. No? If you read Job, nung siya po ay may sinasabi na parang hindi naman po siya nagrereklamo, no? Pero meron na siyang nilalament sa Panginoon, meron na siyang sinasabi sa Panginoon, no? Dito po makita natin na yung kanyang pagsasalita, no, sa Panginoon ay hindi po pagtatanong, hindi pagrereklamo, no? Bagamat doon sa chapter 6, if you read chapter 6, Job chapter 6, yung po yung biniblame siya ng kanyang mga kaibigan, sinisisi siya ng mga kaibigan niya, no? At kung ano-ano yung mga pinaparatang sa kanya, pero still Job remained faithful to God. Number two, express our faith through laments o through lamentation, no? Alam niyo po pag yung sa verse 7 po, o sa chapter 7 po, si Job, no, ipinahayag ni Job yung kanyang yung kanyang pagdaramdam sa Diyos. Yes po, basahin niyo po sa chapter 7 ng Job. Ipinahayag niya po diyan sinabi niya po yung kanyang pagdaramdam, no? Pero never niya pong sinisi ang Panginoon sa nangyayari sa kanya. Kumbaga po sinasabi niya yung lamentation niya. Sinasabi niya lang yung laman ng puso niya. No? Kaya nga po sabi ng Panginoon, ito faithful no? Wala rin kahit yung laman ng puso niya during the time. But, no? Pagdating po ng mga sumunod na chapter, Job expressed his faith through lamentation, no? Ipinahayag niya yung kanyang pananampalataya, no? Sa Panginoon sa pamamagitan ng kanyang panaghoy, sa kanyang mga pag-iyak sa Panginoon. Kaya alam niyo po si Jeremiah, if you read Lamentation chapter 3 verse 22 to 23, okay? Basahin po natin.
Lamentation chapter 2, chapter 3, verse 22 to 23. Sabi niya po rito, sabi ni Jeremiah, sa King James po, New King James, through the Lord's mercy, we are not consumed because His compassions fail not. There are new every morning, great is your faithfulness. Okay? If you notice the word of Jeremiah, okay, pinupuri niya yung Panginoon dyan through his lamentation. Kaya nga po itong book natin, Book of Lamentation. But prior to this verses mga kapatid, if you read Lamentation chapter 3 beginning verse 1 up to 21, okay? Up to 20, okay? Beginning verse 1 up to 20 of Lamentation chapter 3, binabanggit niya po dyan kung ano po yung ginawa sa kanya ng Panginoon. Okay? Mapapansin niyo po, pag ibinasa niyo po yan, Lamentation chapter 3 beginning verse 1 up to verse 20, binanggit niya po yan, actually, paparaphrase ko lang po. May mga sinabi po siya yan, ako'y pinana, ako'y tinudla, pinakain sa leon, niyurakan, mga ganyan sinabi niya. Pero, pagdating po ng verse 21, ito na po yung kanyang faith through lamentation. Sabi niya, this I recall to mind, therefore I have hope. Sabi niya, ito yung mga bagay na naaalala ko, kaya meron akong pag-asa. Ano daw yun? Ito yun. Through the Lord's mercy, we are not consumed, because His compassions fail not. They are new every morning. Great is your faithfulness. Wow! Alam niyo, verse 23, sabi niya, ito yung talaga nagbigay ng kagalakan sa kanya na laging may bago araw-araw. Dakila ang katapatan ng Diyos. So number one, God is sovereign over suffering. And number two, express our faith through lamentation or through lament. So, para ma-experience mo yung breakthrough ng buhay mo, express your faith sa iyong panaghoy sa Panginoon. If you notice the word of Jeremiah, this passage na makikita nyo po, pag binasa nyo ito, just like Job, no? Job also lament, even in the deepest part of in his suffering, naglament po siya. No, marami po siyang sinabi. Okay? To read few, hindi ko po ito lang po ni-remind lang ako ng Panginoon. Okay, basahin ko lang po yung Job chapter 8 verse 2. Sabi niya, hanggang kailan ka magsasalita ng ganyan? Sabi niya. Tignan niyo po dito po sa chapter 8, binanggit niya puro ito through his lamentation, yung pong pagiging makatarungan ng Diyos. Isipin niyo po, di ba nga po meron tayo sa word ngayon, ano? Meron tayo mga word na ginagamit, lalo yung mga kabataan ngayon. Meron tayong ginagamit na nasa ng hustisya. Ayan. Okay? Kasi alam niyo kung bakit minsan, iba, maraming pagod na nararanasan, maraming ginagawa, so over-exhausted na, sabihin nila nasa ng hustisya. Okay? Now, if you go to what happened to Job, yung nangyari sa kanya, masasabi mo, nasa ng hustisya? Akala ko ba mabuting tao to? Bakit ganito ang nangyari sa kanya? Nakita niyo po? Pero alam niyo po, dito po sa chapter 8 ng Job, he expressed that God is justice. Justified God talaga pong ito po yung makatarungan ang Diyos. Sipin niyo po sa kabila ng mga nangyari sa kanya, yung pa rin pagiging makatarungan ng Diyos ang nasa puso niya. That's why, to experience breakthrough in your life, pag nasa suffering ka ng buhay mo, ano man ang pinagdaraanan mo, may gulo man dyan, mayroon mga kakulangan sa'yo, yung faith mo pa rin ang magmamatter. Faith will matter in this kind of a situation ng buhay mo. Ano? Pag nandoon ka sa uncertainty ng buhay mo, express your faith through lamentation. No? Imbis na magreklamo tayo na magreklamo sa Panginoon, express our faith through our lamentation sa ating panaghoy sa Panginoon. Just like what Job did, and of course what
lamentation, or what Jeremiah did during the time na siya po ay talagang dumaranas ng kahirapan sa kanyang buhay. Si Jeremiah, no, tsaka si Job, the same sila siguro ng pinagdaraanan. That's why Job wrote the lamentation of faith to God. And also, Jeremiah wrote a lamentation of faith to God. No, ito pong Lamentation chapter 3, no, if you read. Now, makita po natin dito mga kapatid, no, because of that things, no, lalong tumatatag yung pananampalataya. If you read the whole book of Job, lalo po siyang tumatag eh. Kahit na po sabihin natin nandiyan po yung mga kaibigan niya na pinagsasabihan siya, no? Maraming binubulong sa kanya yung mga best friend ni Job, no? Na hindi na nga lang siya basta iniwan eh. Iniwanan pa siya ng masasakit na salita. Nakita niyo po 'yon? No? Maging yung kanyang wife na supposed to be, yun na magtatanggol sa kanya, hindi po eh. Yung wife niya, sinabihan siya na talikuran mo na yung Diyos mo, sumpain mo na yung Diyos mo. Grabe po ito. But the mere fact na meron pong nangyaring ganon, Job expressed his faith through lamentation. No? Now, if you are experiencing similar na nangyari po kay Job, I want you to understand na tingnan mo yung nangyari kay Job. Tingnan mo yung kay Jeremiah. Express your faith through lamentation. Amen? And number 3, no? What are the moral story? Number 3, be patient in the suffering. Now, makita niyo po, si Job po mga kapatid, talaga pong naging mahaba po yung PC niya sa suffering na pinagdaraanan niya. Grabe po yung pinagdaraanan niya dyan. Ano po? Talaga pong, if you notice, sabi ko nga po kung sa atin po nangyari ito, baka nag-iba na po yung itsura natin. Ano po? Baka nag-iba na yung ating wishes sa buhay. Dahil sobrang tindi po ng pinagdadaanan niya. But Job remained patient in the suffering, no? Mahaba ang kanyang pasensya. Sige lang. Kaya talagang nandoon siya, nakatuon sa pangako ng Panginoon. Now, take a look at this mga kapatid. Dito po sa Bible, no, meron pong sinasabi dito about sa sinabi po ni James, no? Kasi, basahin po natin ito. So, James chapter 5, beginning verse 7 up to 10. No? James chapter 5, verse 7 to 10. This is what the Bible says. Therefore, be patient, brethren, until the coming of the Lord. See how the farmers wait for the precious fruit of the earth, waiting patiently for it until it receive the early and latter rain. You also be patient. Establish your heart, for the coming of the Lord is at hand. Verse 9, do not grumble against one another. Sabi niya, do not grumble against one another, brethren, lest you may be condemned. Behold, the just is standing at the door. My brethren, take the prophets who spoke in the name of the Lord as an example of suffering and patience. So makikita natin mga kapatid, no? Dito po sa mga word, lalo-lalo doon sa verse 7, sabi niya dito, therefore be patient, brethren, until the coming of the Lord. So, ang tinuturo po sa atin ito, mga kapatid, yung mahaba po yung magiging pasensya natin. Magkaroon po tayo ng mahabang pagtitiis. No? Yung long suffering po natin, yung patience po natin, isa po yan sa magiging weapon po natin, just like the story of Job, no? Na kung saan po mga kapatid talaga pong nanatili siya
yun talaga pong, yung kahit nandyan po yung suffering, he remain patience. Wala po, hindi yan katulad ng ibang mga nangyari po. Yeah. You remember what happened to King Saul? Si King Saul po, 'di ba? Nung nabalitaan niya na si David ay kinalulugdan ng Diyos, nawala po yung nawala po yung patience niya, nawala po. 'Di ba? Pinagtangka niya si David, no? Talagang pinlano niya, nagkaroon siya ng plot kay David na talagang papatayin niya, no? But the thing is, katulad po ni Job, he remained faithful to God and naging patient siya in the time, in the things, in the suffering in his life. In James chapter 5, tinuturuan po tayo mga kapatid to remain patience, to extend our patience. No? Sabi nga ganon, waiting patiently for it until it receive the early and latter rain. Ganon daw po yung mga magsasaka, ganon daw po yung mga mga nagtaas sa atin ng Panginoon. Na despite of all these things happen, despite you're in a suffering, be patient in the suffering. Kuto ng Panginoon, ipinapakita ng istorya ni Job ang isang tunay na mananampalataya o may pagkakilala sa Diyos, sa ating Panginoong Hesus. Ang isang katulad nito, na be patience, mahaba po yung magiging pasensya natin ito. Sabi nga, yung PC ng pasensya mo, hindi lang basta mahaba, extended pa talaga. Kasi alam nyo mga kapatid, katulad po nung unang sinasabi natin, God is sovereign in our suffering. Pag yan po yung nakuha natin sa mindset natin na ilagay po natin, makikita nyo po yung breakthrough. Now, what happened then when Job did this all in time, in the terms of suffering sa kanyang buhay? Ano ba ang nangyari? No? Nung panahon na si Job ay dumaraan sa matitinding pagsubok ng kanyang buhay, ginawa niya, no? Tinandaan niya sa kanyang sarili that God is sovereign over suffering, no? And during the time of suffering, Job expressed his faith through the lamentation. Talagang binanggit niya sa Panginoon yung kanyang pananampalataya, no? Despite the fact na talaga pong napakahirap pong tanggapin yung pong nangyari kay Job. But still, Job standing with the foundation of his faith to God, and he expressed his faith through the lamentation. No? And bagamat si Job ay dumaraan sa matitinding pagsubok na yan, siya po ay naging, kaya dito mga kapatid, yung tinuturo po sa atin ng Panginoon, that we should focus on God, whatever we are in today. Even meron kang pinagdaraanan in your life, meron kang suffering, meron kang testing, meron kang trials, no? Those trials will not end. No, hindi yan matatapos, tuloy-tuloy po yan, marami pong trials na pagdaraanan. This is what Jesus says in the book of John chapter 16 verse 33. In this world, you may have tribulation. So sa mundong ito, daranas tayo ng iba't ibang mga pagsubok. Kung si Job ay dumanas ng ganun, maaaring ikaw ay ibang klase ang pagdadaanan mo. But the mere fact na meron pong pinagdaanan si Job ng ganong klaseng sitwasyon o suffering sa kanyang buhay, he remained faithful to God. Amen? At ano ang nangyari nang si Job, no, ay nung dumaraan si Job sa matinding pagsubok ng kanyang buhay, at itong mga bagay na ito ay ginawa niya, ano ang nangyari? Basahin po natin, tignan po natin. Ano ang nangyari po? Yan, wala na po yung... So, buksan po natin sa Job. Job chapter 42 verse 10. Tignan niyo po Ito na po yung breakthrough ni Job.
after those suffering, after those things, those happen, those time, na noong mga panahon, na siya po ay mapagdurusa sa kanyang buhay, nagkaroon siya ng karamdaman, namatay ang kanyang mga anak, namatay ang kanyang mga alagang hayop, naubos ang kanyang kayamanan, pinersecute siya ng kanyang kaibigan, tapos, yun, yung asawa niya, no, talagang, grabe yung pag-udyok sa kanya ng asawa niya. But Job remained faithful to God. Ano po nangyari? Job chapter 42 verse 10. Ito po yung breakthrough, mga kapatid. Ito po, no? That's why, ang title po ng pinag-uusapan natin The Moral Story of Job to Experience Breakthrough. So dito po, no, pagkatapos po ng mangyayari ito sa buhay ni Job, naranasan niya po yung breakthrough. Ito na po yung breakthrough ni Job. Sabi gano'n, and the Lord restored Job's losses when he prayed for his friends. Indeed, the Lord gave Job twice as much as he had before. Ano pong ginawa ni Job? Kaya niya naranasan to. Ito pong tatlo na ito, ginawa niya po ito, no? At sa dead po, no, ginawa niya, pinanalangin niya pa yung mga kaibigan niya na nagpe-persecute sa kanya. Maraming sinabi sa kanya yung mga kaibigan niya, but he prayed. Kaya nga siguro, and the Lord restored Job's losses. So meaning to say, mga kapatid, ibinalik ng Panginoon yung mga alaga niyang hayop, yung kayamanan niya, ibinalik ng Panginoon. Hindi lang po basta binalik. When he prayed for his friends, indeed, ito po, the Lord gave Job twice as much as he had before. So dito po, hindi lang po basta binalik ng Panginoon. Dinoble pa ng Diyos kung ano yung meron siya dati. So, if you notice mga kapatid, kung babalikan po natin, sabi po doon sa Job chapter 1, verse 3, balikan ko lang po. Also his possession were 7,000 sheep. So doon po sa 42 verse 10, dinoble daw. So yung 7,000, kung babalikan po natin yung verse 10 ng chapter 42, dinoble daw. So yung 7,000 naging 14,000. 3,000 camels, so 3,000 naging 6,000 siya. 500 yoke of oxen, so yung 500 naging 1,000. 500 female donkeys. No, tignan niyo po, yung dati niyang 500 na babaeng donkey, o naging 1,000 din po. And very large household. Sabihin, marami siyang mga alipin. Marami siyang mga nasasakupan. No? Nakita niyo po, dinoble ng Panginoon yun. Ito pa po yung isa. Sabi doon, meron siyang 7 anak na lalaki at 3 anak na babae. Right? So, balikan ko lang po yan. Okay. Ang sabi doon, dinoble ng Panginoon yung kanyang kayamanan. Okay? So, meaning to say, mga kapatid, yung lahat ng meron siya na nawala, ibinalik po ng Panginoon twice. Kaya nga po, dito po sa story na to, mga kapatid, dito po sa istorya na ito, si Job po ay nagkaroon ng anak na babae ulit. Okay? Pero hindi na po binanggit diyan kung yung bang 3 ay naging 6, kasi sabi ko nun twice eh. O yung 7 ba naging 14. Pero alam niyo po ba, nagkaroon po siya diyan ng anak na babae na sinabi ng Bible, mas maganda pa doon sa naunang anak niya. Grabe po, no? Nagkaroon siya ng anak na mas maganda pa doon sa unang anak niya. Kaya nga po, tinawag po niyang, ang pangalan po ay Jemima. So, Jemima sa Bible po, ibig sabihin po niyan ay dove. No? Pero sa Bible Dictionary po, ang ibig sabihin po niyan, twice the beauty of the former. So, yung Jemima po, no? Kaya yung pangalan po ng Jemima ay, ano po yan? Dobling ganda po yan. Twice the beauty of the former. So, makita niyo po mga kapatid, yung breakthrough po kay Job ng Panginoon ay nangyari after po niyang mapagtiisan
yung mga nangyaring hindi maganda sa kanyang buhay. Kaya alam nyo mga kapatid, kahit po may mga pinagdaraanan tayo, kapag yan po ay napagwagian natin through the guidance of the Holy Spirit, and of course, nag-focus lamang tayo sa ating Panginoon, nakatingin lamang tayo sa Kanya, katulad po noon, talagang alam mo, si Jesus, ang Diyos Ama lamang, ang makagagawa dahil sila yung may-ari ng buong sanlibutan. No? At ikaw ay nagtitiis, mahabang yung pagtitiis, dahil alam mo, ang Diyos ang makagagawa ng himala sa iyong buhay. And eventually, you will experience the breakthrough in your life, in your finances, in your health, in your wealth, lahat gagawin ng Panginoon. Remember what happened to Job? Binalik po ng Panginoon ang nawala sa kanya twice. Dalawang doble. So kita niyo yung breakthrough, no? Kaya nga po, makikita natin dito, no? Binalik ng Panginoon yung mga nawala sa kanya. Basahin ko lang po yung verse 12 ng chapter 42 no, ng Job. Now the Lord blessed the latter days of Job more than his beginning. For he had 14,000 sheep, 6,000 camels, ayun na po, 1,000 yoke of oxen and 1,000 female donkeys. Verse 13, he also had 7 sons and 3 daughters. Nagkaroon pala siya ulit ng 7 anak at 3 babae, no? Pitong lalaki. Ayan, no? And he called the name of the first Jemima. The name of the second is Keziah, and the name of the third, Keren Apuch. Ito po yung 3 babae. Tingnan mo yung panganay po na babae, ang pangalan po yung Jemima. Now, kaya yung Jemima po, ibig sabihin po ng Jemima ay twice the beauty of the former, or siya po ay dove. Okay? So mapapansin nyo dito, si Job sobra pong binless ng Panginoon. Yung breakthrough po sa kanyang buhay ay talaga pong nangyari after he surpassed the suffering, no, na inalaw po ng Panginoon, no, through Satan. No, pinabayaan po siya na subukin, pero sabi nga po, wag lamang siyang papatayin. No? At ginawa naman po ni Satan yun, hindi siya pinatay, although meron po siya naging sugat. Hindi po namatay. Even the spiritual life of Job, hindi po nawala yung connection niya sa Diyos. He remained faithful to God. Kaya nga mga kapatid, mga magulang, if you are experiencing suffering, trials, testing in your life, tingnan po natin si Job. Minsan kasi nakikita natin ang dami kong problema, no? Grabe yung mga pinagdaraanan ko. Parang hindi ko kakayanin. Look what happened to Job. He surpassed the suffering because he looked unto Jesus. Amen? Look what Jesus did. He surpassed the grueling things na nangyari sa buhay niya. Nagpasa ng krus, nilagyan ng koronang tinik, hinampas ng latigo, na talaga pong grabe ang pinagdaraanan niya. He surpassed those things because he focused on what God wants us to do. Tonight, mga kapatid, katulad po ni Job, mayroon pong malaking tinuro sa atin ito. The story of Job taught us so much thing. Marami pong tinuro sa atin ito. Pag-aralan mo maigi kapatid, ano ang pinagdaraanan mo ngayon na pwede mong ihalin tulad kay Job na sa kaduluduluhan, mararanasan mo ang breakthrough sa iyong buhay. Can you go with me with praying? Father God in heaven, Lord, thank you sa mga kalakasan na binigay mo sa amin to conquer, to surpass the things that we are battling today, O God, sa buhay namin. Na kung saan, Panginoon, meron kami mga trials, may mga testing, may mga suffering kami pinagdaraanan, Panginoon. But salamat po, Panginoon, na katulad ni Job, Panginoon. Kung saan itinuro mo sa amin, ano ba yung ginawa ni Job para po masurpass niya ang bagay na ito. And in the end, Job experienced the breakthrough in his life. Father, I pray right now, Lord, sa mga kapatid ko nakatunghay sa gawain ito,
Hindi po kayo nalilimitahan ng layo, Panginoon, ng distansya. We know, O God, that you are a sovereign God. You can do everything sa buhay namin, Panginoon. That's why, Lord, I pray you, God, sa aking kapatid, Panginoon, na may pinagdaraanan, may mga suffering, physical suffering, mental suffering, material suffering, financial suffering. Father, I pray, O God, Lord, abutin mo po sila, Panginoon, O God. Padaluyin mo po ang kapangyarihan mo sa kanilang buhay. At maranasan nila, Panginoon, na mayroong Diyos na kayang gumawa ng himala, katulad ng nangyari kay Job. I declare, O God, lahat ng mga bagay, Panginoon, na nangyari sa amin. Kaya patunay nga po, Panginoon, O God, na ito'y nasa kapahintulutan mo. Subalit, Lord, dalangin namin, bigyan mo kami ng kalakasan na magwagi kami, Panginoon, sa mga task na ibinibigay mo sa amin, sa mga suffering na pinagdaraanan namin. Lord, give us strength, O God, to walk with your way, O God. Lord, patuloy ko tinataas sa iyo ang lahat ng ito, Panginoon, maging ang mga aking mga kapatid na may karamdaman. Lord, puhi-puhi mo po ang kanilang katawan. Padaluhin mo po ang kapangyarihan ng kagalingan sa kanila. Salamat po, Diyos, maging sa bawat isa na may kalungkutan, may mga suffering in terms of finances, in terms of, Lord, sa pag-aaral, Panginoon. Ito po ang patuloy na himoy po sa kanila, Panginoon. Salamat po, Lord. Patuloy ko pong pinagkakatiwala sa iyo ang lahat ng ito. Naway ang mga salita mo, Panginoon, ay magbunga, lumago sa puso namin. Sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise God. Maraming salamat po sa inyong pakikinig at tumunghay sa mga nakatunghay po sa programang ito ng Tinig ng Pag-asa. Uli kayo po inanyayahan ko sa ganitong oras, no, ganitong araw, makinig at matuto ang salita ng Diyos. Muli ako po inyong lingkod, Pastor Gab Cruzada ng Jesus Believed Up, Alaminos, Pangasinan. Bumabati po sa inyo na magandang gabi sa ating lahat. God bless us all and thank you.